Gabi, magpahilot si Madam. Kailangan ng lawas. Yan. Good evening, good evening. Ito paminan mo, Ma. Ha? Isa may mo likod? Ha?
pa naman sa mga Ano, kasi aircon. Aircon mo gudi mo gud yang likod pa naman gusto mong tungod. Balong ka posisyon. Pagka straight ba? Takilid mo ko salo mo mo.